Hello everyone! Good day! Welcome to Yosef Kitchen! At baka bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, pa-like and subscribe na lang din po. At para na rin ma-update kayo sa mga bagong videos namin, pa-click na lang po na notification bell. Ain't nobody stopping me. So, okay. Sa ngayon, gagawa po tayo ng Oreo graham cake. So, to start, I have here my bowl. Pour na lang po natin itong condensed milk. Then, add po tayo ng crushed Oreo. Then, set aside po natin. In another bowl, magwi-whip po tayo ng kremdensada at saka nestle cream. Make sure po na napalamig nyo po ito ng kahit mga 6 hours sa fridge. Iba po kasi yung texture niya pag galing po na ref. Okay, using a hand mixer, whip po tayo. Ma-achieve yung volume niya, double po siya. As you can see guys, dumoble po talaga yung volume niya. Kaya importante po talaga na na-rest muna siya. So, pwede na ito. Now, i-mix na natin siya dito sa Oreo mixture natin. Okay, mix na mix. Pwede po kayo magdagdag ng Oreo if you like. Okay, set na po natin ang graham cake natin. Gagamit po tayo ng rectangular aluminum container. Medyo maliit lang po siya sa plastic container. Tapos, itong wrapped graham natin. First layer.
Okay, then tap po natin ng cocoa. Pwede din po kayong gumamit ng chocolate chips, white chips. Your choice po. Okay. So, ito na po yung Oreo graham cake natin. Fridge po natin siya ng mga 4 to 6 hours. Sa complete measurement po na ating recipe, makikita po natin ito sa bandang huli ng ating video. At huwag po natin kalimutang mag-like and subscribe. Pati na din po yung sa notification bell para po ma-update po kayo sa mga bagong videos namin. Sarap niya, promise. Lasang ice cream. Mas makaisa pa nga. Sarap talaga, promise. You should try this, everyone. Isa po rin. Takal chula pa na, diba? So rich in cream. Ice cream na cake siya. Sarap sa talaga siya. Try niyo po. Charan! Nakagawa po tayo ng 12 aluminum container ng Oreo graham cake. O diba? Napakadali lang po siyang gawin. So, baka gusto niyo pong i-try. Masarap na pang negosyo pa po. Bali gumawa po ako ng costing. Makikita niyo po yun sa description box. So, that's for now. Hope to see you again sa mga susunod naming videos. I hope nagustuhan niyo po. Thank you for watching, everyone. And don't forget to like, subscribe, and press the notification bell po. Salamat!